dumadayaw na adlaw sa inyong tanan. Mayong adlaw sa inyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Narito naman po tayo upang ipagpatuloy ang mga kwentong kababalaghan. Nais nice kong ibahagi sa inyo ang isang kasaysayan pa sa aking buhay. Subalit, ito'y hindi sa akin. <laughs> Bahagi siya ng aking buhay. Sa mga kili kong tagapakinig, ipagpaumanhin niyo kung gahi ang akong pag saya kasi ako. <laughs> gusto nyo bang malaman ang tungkol sa mangkukulam? pues kung gusto nyong malaman, nais nice kong ibahagi sa inyo. Kaya sinabing bahagi siya ng buhay ko sapagat siya ay asawa ng tiyahin ko sa makatuwid. Chuhin ko na rin siya. Mga kaibigan, una kong isasalaysay sa inyo kung saan nagumpisa ang kanyang pagiging mangkukulam. Bata pa ako at elementarya pa. So magkadikit lang ang kasaysayang ito sa una kong mga kasaysayan. Sa tiyahin pa rin ako nakatira at buhay pa ang aking tiyuhin at ang tiyuhin kong iyon ay bahagi ng kwentong ito mayroon siyang kapatid balik kuya niya pangalan na natin Conrado at ang tiyuhin ko ay bigay na lang natin ang pangalang Pedro si Pedro, asawa ng tiyahin ko na kapatid ng nanay ko. Si Conrado, asawa ng tiyahin ko na ati naman ng tatay ko. Medyo komplikado. <laughs> Magkalapit lang. Paano naming natuklasan na ang tiyuhin naming ina si Conrado ay naging mangkukulam na? hindi naman talaga siya mangkukulam noon. Ganito yon. Mayroon siyang maitim na binabalak sa buhay. Isa kasi sa paborito ng kanilang tatay ay ang tiyuhin ko si Pedro, na kapatid naman ni Contrado. Bali panganay si Contrado. Subalit paborito ng tatay nila si Pedro. Labis ang pagkaingit ni Chu Contrado kay Chong Pedro. Kasi nga, may mga bagay na laging pabor para kay Chong Pedro. So, naiingit talaga ang chuhin kong ito na si Contrado. Dumating ang panahon na hindi na kinaya ang pagkaingit niya siya tiyuhin kong asawa ng tiyaheng ko, na si Pedro. Nagtalo noon sila ng tatay niya. Bale, hindi sila tagalaga sa ka-amen. Sila'y taga malayong bayan sa lugar pa rin ng Mindanao. Sumagkaiba so, ang wika namin. Sila ay may wikang tiyabakano at saka sibuhano tabi naman, may wikang, surigao, at Cebuano. So, nagkakaintindihan pa rin. Diba? Nung panahon yun, minsan ay nagtalo ang mag-ama, si Conrado at ang kanyang ama. Sa pagkakaalam ko, ilagi na nilang ginagawa yon mayroon silang pinagtataluna na hindi na namin alam dahil kami ay mga bata pa. Subalit, nasaksihan ko yon minsan. Nagsasagutan silang mag-ama. Na dapat naman ay eh, hindi maging ganon dahil ang anak dapat ay igalang ang mga magulang. Subalit sa puntong yon siguro, eh, nakahanda na itong si Chong Kondrado para sa isang paghihimagsik. Siguro nung panahong iyon, meron na siyang kapangyarihan sa pangkukulam. Nakalipas ang huling pagtatalong nilang iyon, ay nagkasakit ang tatay ni Kondrado at tatay ni Chong Pedro. Ginala sa ospital. Ginamot, subalit, Nagtataka ang mga manggagamot. Mga doktor, bakit hindi nila mapagaling ang tatay ng tsuhin namin? Tsuhin ko. Nagpatingin sa albularyo. Ang sabi ng albularyo ay nakulam daw. Subalit sadyang hindi yata kaya ng albularyo ang mangkukulam na iyon. Kaya sa madaling salita, inuwi ang matandang iyon sa amin. Lumipas ang mga araw, lumama, lumala ng lumala ang sakit ng matanda hanggang sa sumapit ang kanyang kamatayan. Noong patay na siya, ay nalakita at nalaman namin na siya nga ay nakulam sapagkat lumubo ang kanyang tiyan, nabubulok pasintabi doon sa mga kumakain ha nabubulok ang laman ng kanyang tiyan ibig sabihin mga laman loob mabaho ito at kumakatas ng hindi ka nais na is na amoy kaya imbis na magkaroon ng lamay ay dali-dali itong inilibing na ilibing na iyon. Ang tiyuhin kong si Conrado ay umalis, hindi na dumalo sa paglibing. Doon, maraming nakaramdam na marahil ang nagpakulam sa matandang iyon na ama at nila Chung Kondrado at Tsyong Pedro ay walang iba kundi si Chung Kondrado. Subalit, wala silang basihan dahil hindi naman talaga mangkukulam si Tiong Kontrado. Ang nasa isip nila, baka ipinakulam. Subalit hanggang doon lang ang kanilang magagawa. Iyon lang ang konklusyon nila dahil wala silang ebidensya. Minsan, lumipas ang mga ilang buwan. Nagkita uli ang magkapatid na Tsiong Pedro at Tsiong Contrado. Hindi ko maintindihan, muli na namang silang nagtatalo. Sila na ngayong magkapatid. Dahil hindi ko naman may tanong at hindi naman nila sinabi sa akin kung ano ang kanilang pinagtalunan. So, nagkibit-balikat na lang ako at yun na lang ang aking nalalaman. Lumipas ang ilang araw, nagkasakit ang Tsyong Pedro. Dinala sa ospital, hindi nagamot. Palibasa, nahirap lang ang buhay namin sa probinsya. May kunting naipo naman ang tsahin ko, eh hindi naging sapat at kinapos kami dahil doon ako nakatira kinapos kami ng pera. Nandoong tumigil ako ng ilang sang buwan na pag sa pag-aaral. Dahil ang halos wala ng pera ang tiyayin ko, wala na akong mabaon na kahit 5 centavos nung panahong iyon, pera na yon kaya pag may 50 centavos ako noon, malaking pera na yon. Isang linggong lumipas, namatay ang Tiong Pedro. Nung sinuri at nakita, parihong pariho ang kamatayan nila ng kanilang ama. Kulam. Lumubo ang tiyan. Tapos, nung patay na siya, kumatas ang kanyang katawan, pasintabi sa mga kumakain, na nakakasulasok na amoy. Nung panahong iyon, hindi pa uso ang imbalsa mo sa amin. Kasi ka, mahirap lang. Kaya dapat noon, isang araw na lamay o dalawa, ipwede e, pa. Silyado naman ang mga ataol. Ang ataol noon, eh hindi rin binibili sa puneraria. Gawa lang ito sa plywood, pinturahan, at yun na, lalagyan ng salamin. Hindi nga salamin eh. Bukas, bukas lang siya. May pintuan siya, parang bintana na may bisagra at lagyan lang siya ng manipis na tela para maaninag ang mukha. Sa makatwid, dahil hindi pwedeng ilamay ng matagal, dahil sa nakasulasok na amoy, inilibing ang Tio Pedro. Labis na ikinalungkot iyon ng Chiang Ko na pangalanan natin na Chang Deli. Lumipas ang panahon, umuwi na sa lugar ang cung kontrado kung saan na roon sila nakatira sa lugar ng tatay ko. May biniktima na siya doon at tuon nalaman na siya ay isa ng mangkukulam sapagkat nagaroon siya doon ng kaalitan at ganoon ang ginawa at nangyari doon sa kanyang kaalitan. At lahat na kami ay naniniwala na siya ay sanang mangkukulam at lahat kami ay naniwalang siya ang kumulam ng kanyang ama at ng kanyang kapatid dahil ayon sa mga kwento ng mga nakakaalam mga matatanda na ang isang kapangyarihan ng mangkukulam lumalakas ito kapag ang una mong biktima ay kadugo mo kaya iyon ang ginawa ng taong iyon kadugo niya ang una niyang pinatay ang kanyang ama at ang kanyang kapatid iyon ang pagpapalakas ng kapangyarihan ng isang mangkukulam may mga nabiktima na siya at yun ay nangamatay din lumipas ang panahon. Nabaliw ang Chung kung iyon na si Kondrado. Hindi ko na nakita yon Balita na lang ang aking nalaman. Sabi nila na mga kamag-anak ko na naroon sa lugar namin yon at nakarating sa amin dito sa lugar namin ng nanay ko. Dito kasi ako doon kasi ako nakatira nabaliw daw ang tiyong ko at dito pa ang malupit sinunog niya ang kanilang sariling bahay subalit hindi siya napinsala buhay pa rin siya siguro inunawa na lang siya dahil nabaliw na siya iyon ang kasaysayan ng Tiong Conrado. At lumipas ang panahon na nandito na ako sa Maynila na lamang kot na ko na pumano na rin ang Tiong Conrado. Salamat po sa inyong pakikinig. Abangan nyo, mayroon pa akong ikukwento na tutuong nangyayari sa aking buhay. Matalinghaga kasi ang buhay ko, mga kaibigan. Nagmumula ako sa isang bayan ng Mindanao, na yun ay Surigao. Subalit hindi ko nang banggitin saan doon sa Surigao. Upang mapangalagaan ang mga nababanggit ko mga karakter. Salamat po. Sana nagustuhan nyo ang aking kwento. Kung mayroong kayong sasabihin, mag-comment lang kayo sa comment section. Magandang araw. Mayong adlaw. Madayaw na adlaw. Sa iyo